Hey guys, the purpose of this hole is for watering the plant. So let's begin.
jellyfish style ng hanging cactus. Meron na tayong now we have jellyfish style hanging cactus. Yan, mabuti pinatay na yung radyo. Maingay, maingay. Maingay yung mga kapitbahay. So guys, ayan kaya sa may butas dito. Kaya may butas dito. Dito natin siya ngayon didiligin. Tapos siya ngayon didiligin. Yan ang aking ginawang yan ang aking ginawang plant style. Plant stand pala. Plant stand. Kasi kaya stainless ang pinagawa ko. Hindi pwedeng bakal kasi nga alam mo yung lupa acidic. The soil is acidic, so yung bakal pwedeng kakalawang talaga pagka hindi stainless ang ginamit niya. Kaya stainless ang ginamit ko. Ayan, hindi pa tapos ayusin.